guys, mag-unboxing tayo. So, ito yung first unbox natin guys sa Shopee. So, yun. Open natin. Ano pala po guys? Bali mga gamit ko guys. Bali, ito siya guys. 5-layer multi-purpose cold storage guys. So, open natin siya guys. Kailangan siya i-assemble guys. Bali, ito siya guys. Ano kaya ito? Need po siya guys i-assemble. So, yun. Bali, ganyan. So, bali, magiging ganyan siya, guys. Kaya, tulong mo ako. Help mo ako, assemble natin. Paano kaya? Ang dami. Ito ata yung pinakatakip o pinakababa. Pinakauna. Because of this. Bale, ito yung lid. Lid.
guys, hindi ko alam. Alam ko yan. Ano ba ganyan? Dapat papasok. Tama naman po. Saan ba pinaka-ano nito? Basta ito siya naka-ano. Sulag-sulag. 1, 2. May isang pinaka-base dyan. Baka ito, yung green. Ayan. Yan yan. Taas ata yan eh. Hindi yung taas to. Yung Taas ano, na yan. Ito nga siya oh. malapad lang siya. Same lang yan sila eh. Ito. Ganyan lang. Ganyan siya. Pari-pareho. Mali yung lagay. Ilan yung ganito? Isa lang? Ito. Ganyan pala. So what, Yan. Yan. Tapos ganun dito. Ano sa iba. Hindi, ano mo muna yung ano. Isang ganito sa harap. guys, dalawa na yung na-assemble natin. Nung umpisa mahirap din. So ito na siya guys. 5 layer. 5 layer. So yun guys. 1, 2, 3, 4, 5. Then, ganyan po siya. So, ayan. Ganyan. Lagayan po siya ng mga tirang food. Na hindi siya maubos para hindi
dikit niya. Ayan, guys. So cute, guys. Ayan siya. Ito first unboxing and assemble natin ng ano guys, ng ating parcel sa Shopee. So yun, in-order natin. So ang ganda siya guys. So ganda din ang quality niya, matibay din. Mabilis lang din siya deliver. 3 to 4 days, 3 days na lang po. Tapos ayan siya, mura lang. Nasa 199 lang siya guys. Per shipping na siya. Pinamitan ko ng voucher guys. So yun. So ang ganda niya. So yun guys. That's it. Share ko lang sa inyo. Sana nagustuhan yung video ko na ito for today's video guys. Thanks for watching and see you in my next video guys. Meron pa tayo next nito. See you soon. Next video ko guys. Unboxing and a symbol parcel from Shopee. So yun guys. Thanks for watching. See you in my next video guys. Bye bye.